Isang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Kaipumbo, Santa Maria Bulacan. Ang simakapanayan po natin ngayon ang butihing at mabait na ginagalang na punong barangay. Naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan. Dito po sa Barangay Kaipumbo, Santa Maria Bulacan, sa ginagalang punong barangay, Kapitan Antonio Tony Nicolas. Kap, kumusta na po kayo? So far sa ngayon, ito at patuloy na nagsiservisyo, maayos na pangunguhan. Hanggang nga araw-araw ay kailangan isipin natin kung ano yung ikagaganda na mga programa dito sa ating barangay ng Kaipumbo. Alright, okay. Pero kami itanong ka po, for the first term, bilang po ng barangay po, ano, so kumusta na po ba sa ngayon ang ating nasasakupan na barangay? Sa ngayon, aking pinag-iikting, lalo-lalo na katuwang ko ang aking SK sa mga programa ng kabataan at tayo naman ay sa kabuuan nasasakupan ng taga-barangay Kaipumbo. Mostly ang peace and order ang pangkabuhay ang hinahanap ko sa barangay Kaipumbo dahil nabanggit ko tao ang dumating dito sa aming barangay kailangan ng trabaho. Alright, okay. So isa po yun sa mga na-priority nyo po na banggit natin, Kap. Unahin po natin regarding for the peace and order, Kap. So kumusta po ba ang katahimikan sa ating nasasakupan na barangay sa ngayon? Sa ngayon, ang peace and order dito, kaagapay natin ang ating mga barangay tanod, ang ating mga volunteer, deputies volunteer barangay, at ang ating kapulisan, na silang umiikot 24 hours yan. Na iniigotan nila ang anong mga parte ng ating nasasakupan dito sa ating barangay. So far is okay naman sa ngayon. Hindi lang may iwasan ang mga report na cases, case-to-case basis tayo. Dahil dyan sa tinatawag na minsan mga kabataan na makikita mo sa 10 oras ng gabi, kaya marami kami nakakapir itong mga kabataan. Isang incident na dahil nga maliit ang ating barangay road, hindi rin may iwasan yan. Doon naman sa mga magpapasko, ang tinatawag na mapakaraing nagsasamantala rito na mga hindi naman tigaray kung po, kundi mga dayo rito. Okay. So pari yan ang mga pinamatsyagan namin lahat sa ngayon. Alright, okay. Pero matatawag naman po natin, kumbaga peaceful naman po ang barangay Kaipumbo. Sa palagay ko, sa panano ko, is peaceful ang Kaipumbo. Wow, alright. Okay, so dito naman po tayo kap sa environment. Dahil sa aming pag-iikot po, ay isa po sa napakalinis na barangay, ang barangay Kaipumbo. Ayan. Thank you, thank you. So ano po mga programa na inandog naman po ni Kapitan dito para po manatili po ang kalinisan sa ating mga kabarangay? Ayan, kagaya ng project na ng SK, meron silang isang proyekto na lagayan ng mga basura na ipapakalat natin sa mga establishment rito sa ating nasasakupan. Opo. Same time, ang schedule ng pag-pickup ng basura, segregation, daily segregation, and then proper turnover sa ating disposal area sa ating magasawang sapa. Alright, okay. So yun po yung naging sikreto nyo din po, Kap. At in-implement nyo din po ang pag-segregation ng ating basura sa ating mga kabarangay. Yeah. Alright, okay po. So dito naman po tayo, Kap, itanong ko lang po ha. Sa mag-iisang taon na po kayo pag-servisyo bilang punong barangay, ano na po ba ang ating naging accomplishment dito sa ating barangay? So far, tinuloy ko lang the first, second, quarter. Opo. Tinuloy ko lang ang mga proyekto na pag-aayos ng mga drainage canal. Mm-hmm. Same time, ang paglalagay ng ceiling fan dito sa ating basketball court. Opo, opo. At ang pangatlo dyan, ang pagpapalit ko ng street light to solar light nang makatipid naman tayo sa bayarin sa kuryente. Mm-hmm. At sa patuloy nitong last quarter, patuloy kong magagawa ang mga pangunahing request ng ating mga taga-barangay sa tulong ng Barangay Development Council Committee natin dito, na sila naman nag-a-address kung ano yung mga ikagaganda na proyekto at ang pagpapatayo ko ng huli na tinatawag na landmark ng Barangay Kaipumbo sa boundary ng Guyong, Barangay Guyong. Okay. Pero Kap, kumpara sa inyo, ano po ang karagdagan niyo pong prioridad pa dito sa ating nasasakupan, lalo po sa inyong mga proyekto sa nabanggit niyo kanina pa, trabaho ang kailangan sa ating nasasakupan? Sa ngayon, bilang oportunidad ng Barangay Kaipumbo, ang tinatawag na pagtatayo ng Barangay Kaipumbo Plaza, Na siya mag-create ng mga oportunidad sa mga nailangan ng trabaho. At the same time, ang aking mga kaibigan na negosyante rito na magtatayo rin ng mga warehouse, na magiging logistic, tao rin ang kailangan. So, yan yung isang mga kasagutan na makakatulong sa pamilya ng bawat isa na magkaroon ng trabaho ang nangangailangan.
Alright, okay. So, trabaho talaga ang number one priority ka. Kung nanonood po ngayon ka, pang ating minamahal ng mga kabarangay, ano po inyong panawagan para sa kanila, lalo na po sa inyong mga batas na pinapatupad dito na sila po ay makiisa? Sa mga taga-barangay ni Pumbo, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una po, nais ko po na iparating sa inyo na ang lahat ng programa ng ating barangay ay very transparent po sa lahat po ito. Ay ang makikinabang ang mas marami. Kaya rin po, humihiling din ako sa inyo na pakipagtulungan na ang ating pong mga anak ay ating din pong tugay-gayan dahil nga ho sa laki ng volume na ng tao, sa volume ng ating sasakyan, hindi ho may iwasan ang tinatawag po na presidente. At ako po'y naniniwala na nakakamtang po natin ang tinatawag po na ayusan dito po sa ating barangay sa tulong po ninyo. Alright. Ano naman po inyong misahe kap sa inyong sisipag ng mga barangay worker at kasama po ang inyong mga kagawad dito? Sa akin pong mga kasama sa sanggol ng barangay ng Kay Pumbo, isang mapagpalang umaga sa inyo. Patuloy lang po tayo magbigay ng mga suggestion. Ikagaganda ang ating programa dito sa ating barangay. At handa po ang kapitan na tumugon sa anumang ikagagandang mga suggestion o ordinansa na po pwede pong makatulong sa nasasakupan po natin dito sa ating barangay. At sa akin pong mga kasamahan sa loob ng barangay, ang ating mga kawani, ang ating sekretary, ang ating admin, treasurera, at mga iba pang departamento ng ating barangay, ang kapulisan, ang ating pong lupon, ang ating barangay tanod. Lahat po kayo, ang LLM natin, ang BTEC, sa inyo pong lahat. Patuloy lang po natin ang ating nasimulang sistema hanggang sa makamtang po natin na tayo po pare-parehas lang dito sa ating barangay. Muna-muna po, maraming salamat sa opisina po ng ating minamahal ng Governor Daniel F. Fernando, ang ating pong Vice Gov, Alex Castro, ang ating pong butihing Congressman Adolfito, ang opisina po ng ating pong Mayor Homeng Ramos at ang Vice Mayor po na si Eboy Juan at ang sanggunian bayan. Nagpapasalamat din po ako sa kabuuan po ng pagtulong niyo po rito sa aming barangay, Barangay Kay Pumbo, sa mga food assistance o any assistance na pangangailangan po namin. At sigit po sa lahat, maraming salamat po sa inyo pong mga taga-barangay Kay Pumbo. Ang atin pong mitingin, simula pa lang po ang pagkakaisa para sa pagbabago ng ating pong sistema dito sa ating barangay Kay Pumbo. Sama-sama po tayo sa pagtupad po nito. Wow! Alright! Okay, mga kaparehas, yun po ang pinakamagandang misay na ating butihing likod po ng barangay ito po sa barangay Kay Pumbo, Santa Maria, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po, anong parehas yun? Ingat-ingat po kayo, Kap Tony, in your family, God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo. Thank you.